Good morning again mga ka-steel horse. Kuya, ano pangalan nyo? Elmer pa. Elmer? Yung mga tropa ko, pagka maganda gawa, i-recommend ko kayo ha. Dinala ko lang yung GS ko rito mga ka-steel horse para pa-setapan tsaka pa-weldingan. Tayo, ano pangalan nyo? Chris Toledo. Chris. Toledo. Toledo pala kayo, okay. Yan yung motor ni Tatay Chris. Oh. Ibablog natin to, Tay. Motor ng matanda. Si Tatay Ano pala? Chris. Magsi-70 na ba? Oo, January. Isang buwan. Kawasaki Ninja 650 pa gamit niya, oh. Galing Bicol, kauwi lang ngayon, oh. Lupit, di ba? Matumba. Grabe. Ang ganito. 70, naka-sports bike. Siya po pala si Kuya June mga ka-steel horse. Siya yung gagawa ng busina ko at ng blinker ko. Siya rin ang gagawa ng mga electrical ko. Siya po yung may-ari dito sa motor shop niya dito sa may San Vicente malapit sa Tubigan. Kuya Rex mga ka-steel horse, malinis din sila mag-welding para sa mga motor natin dito.